Maraming salamat po sa panibagong umaga at panibagong pag-asa sa aming buhay. Salamat po Diyos Ama at kami ay may buhay at lakas ngayong umaga. Salamat at kami iyong ginising upang makatanggap ng iyong biyaya. Naway patawarin mo po kami sa lahat ng aming naging kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Muli mo po kaming pagpalain at ingatan sa araw na ito. Biyayaan niyo po kami ng liglig, siksik at umaapaw na pagpapala. Ilayo mo po kami sa kapahamakan at pagtibayan niyo pong lalo ang aming kalooban. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.